Ay guys, bingita tayo tubig di ay. Giuha ang person. Bingita tayo tubig guys. Sige tayo diri. Dara. Magkano mineral? Magkano yung sa baba? 30. 30? Mas mahal pala dito kaysa sa amin, no? 35 lang tinda ko yan. Doon sa bundok. Di ba ba yung 25? Yun na lang tag ano. Yan ang isa. Yan na lang. Ano? Ito yung pizza. Yan na. Mas mahal pa yung tubig nila kaysa sa akin. Yan ito sa amin, 25 lang dito kay sa paligid 30. My God. Mas airport pa pala dito kaysa sa amin. Okay. Ilang tubig ba kay 30? Sa tuwa di 25 naman. 30. Yes, sa 1. 30 na doon ako 25. Ano na ito, pigeso eh. Pero ano, my God. Sabi naman,